Guys, good morning. Nandito po ako ngayon sa Panikwason, Naga City. Isa na naman po itong pasyalan, paliguan, itong ating pupuntahan ngayong araw na to. Bali, ang pangalan po nito guys, paliguan na to, Father Pio, dito po sa Green Valley, sa Panikwason, Naga City. Ayan, pasyal po kayo guys pag may time kayo para ma-experience nyo rin po yung lamig at presko ng kanilang paliguan po dito. Bali ito guys, yung patron dito si Father Pio. Samahan nyo na naman ako guys sa panibagong araw ng ating pagbablog guys. Ayan, pakipollow na lang po ang aking page, Lucky Koy. At paki-share nyo na lang po yung ating mga video guys. Tara, pasyalan po natin ito guys, bagong dinadayo naman dito sa Panikwason, Naga City. Paliguan po ito guys dito sa St. Padre Pio, dito po sa Green Valley, dito sa Panikwason, Carolina, Naga City. Ayan guys, pasyalan natin guys. Ayan guys, ang daming mga napunta rito guys. Napaka-presko ng kanilang lugar guys, ang daming puno, malilim sa ilalim. Tara guys. Puntahan natin guys yung pamilya ng kapatid ko guys. Birthday nung inaanak ni Lucky Cell Vlog, anak ng kapatid ko. Ayan, nandito sila ngayon guys, nag-celebrate. Ayan guys, pagka pumasok ka dito guys, para kang nasa paraiso. Napakaganda ng kanilang lugar. Ayan guys, doon pa tayo sa dulo, sa baba. Pero dinig na natin dito yung pagaspas ng tubig sa sapa. Ayan guys, tara. Ito guys, halatang nag-i-enjoy yung mga tao dito guys. Kita mo, gumawa lang sila ng paraan para magsalo-salo. Ayan, naglatag sila ng trapal. Ayan, tanghali ngayon guys, kaya nakakain yung mga tao rito. Ayan. Marami pa rin guys na daan, ay marami pa rin guys na dating. Mga maliligo din sila guys. Ayan, pwede rin pala dito guys magtagay-tagay, mag-ihaw. Ayan, para-paraan na lang guys kung ano yung gusto nyo. Tara dit. Ang kapatid na ni. Subago pa kami di. Ito guys yung aking pamangkin guys, si Badit. Ayan, nakita ko guys. Sain. Ayan guys, ang ganda dito guys mag-picnic. Magdala lang kayo ng trapal, latag nyo na lang guys. Napaka-presko. Trapal or purple. Ayan guys, sila ma'am. Ma'am, saan pa po kayo ma'am galing ma'am? Ay, dito lang po sa Naga. Ma'am, kaway na lang po kayo ma'am sa aking ma'am, sa aking video. Ay, iyo po. Naiyos si ma'am. Sige guys, sayaan natin guys. First time ko rin guys makapunta dito sa lugar na to guys. Ayan. Nandito guys yung aming pamilya guys. Ayan guys, yung tropa may dala namang gitara. Ayan. Pwede rin ata dito guys mag-overnight, gawa na may mga tent din sila dito guys nadala guys. Bali yung sa baba guys, yan yung paliguan. Napaka-pusko naman talaga guys, napakalinaw ng tubig. Mamaya pupunta tayo dyan sa baba. Ayan, dito muna tayo guys sa taas. Punta natin yung pamilya natin guys. Nagduman ako sa harong sa kumain tao. Ayan guys, ito yung my birthday guys. Ayan, happy birthday boy. Bless na boy, bless na. Wait, nagkakarigos. Ayan guys, nagpipiknik-piknik din dito guys.
ito guys, si Buboy tsaka si Ila guys. Oh, di na nagpawat maligo. Oh, ayan. Ayan, si Tia. Ayan si Bibi Tia guys. Oh, Nandiyan mo dito. oh ayan, naligo man. Ayan guys, nag-iyaw-iyaw pa sila dito guys. Talagang preparado yung my birthday guys. Oh. Ang dami mga handa guys pagligo dito guys. Oh. Tara, abanti tayo. Tingnan natin dito guys yung truka. Guys, pagkipalo nyo laki ko eh. Ayan. Hindi laki mo yan, laki ko eh. Ayan, Lucky Koy daw guys. Follow nyo daw guys ako, Lucky Koy. Ayan yung mga kaibigan guys, mga tiyuin ng aking kapatid. Ayan. Boto ko din. Birthday ng anak ng aking kapatid na si Alvin. Kaya dito naman sila guys nag-celebrate. Kasama yung mga pamilya-pamilya nila. Ayan, guys. Ayan guys, dito lang yan guys sa Padre Pio, dito sa Panikwason guys. Panikwason, Naga City. Pwede mo, pwede ko. Ano dito ba yung pili? Ayan. Pili na kayo ba yung pili? Ayo. Saan? Wala. Ayan guys, ito yung Luluti. Luluti. ayan guys, yung mga kaibigan ng aking kapatid. Ayan. Ang dami dito guys naliligo sa lugar na to guys. Oh. Napakalamig ng tubig. Ayan guys. Ito guys yung my birthday. Ayan. Ayan Kalib. Kaway ka Kalib. Boy. Kaway ka boy. Kaway. Ayan. Matibay. Hindi nilalamig. Ayan guys. Marami pa po yan. Hanggang dun pa po yan guys. Sa dulo. Ang haba dito sa sapa na to guys. Ang tubig nito guys galing ng Mount Isarog. Ayan. Ayan guys yung pamilya ng ito yung asawa ng ating kapatid guys. Mama ng may birthday. Ayan nagkakaway. Ayan guys, para na lang dito guys, maligo o kanya-kanyang hanap ng mapipistuhan.